hustlers! Okay guys, ang topic natin ngayon ay how to create a YouTube channel. Okay? So, madali lang talaga gumawa ng YouTube channel pagka may Gmail account ka na, pwede mo na yung gamitin. Pero since meron kasing nagtanong sa akin, nag-comment, si Jhane. Hi Jhane! Ito na yung request mo sa akin na video tutorial on how to create YouTube channel. So, para naman sa mga gusto ring maging YouTuber and hindi alam kung paano mag-umpisa or mag-create ng YouTube channel, so, panoorin niyo to. Okay, first, punta ka sa browser mo and then type YouTube and sign in. Okay, since wala ka pa namang YouTube account, so kailangan mong mag-create account for myself. And click mo for myself. And then, ayan, fill up mo na yung form. Your first name, last name. And then, next mo, after mong ma-fill up yung form. And then, ayan, optional yung dalawa na yan. Yung email and yung phone number. So, fill upan mo lang yung kung gusto mo yung birthday mo and gender. Next is mag-agree ka sa privacy and terms ng YouTube and Google. And scroll mo sa bottom and then click I agree. Okay. Ayan. So now, meron ka ng YouTube account. Ayan. Okay, so, kung gusto mo, pwede nang mag-start mag-upload ng video. So, click mo yan sa taas, yung parang camera, upload video. And since bago pa lang yung account mo, pwede mong baguhin mo, mag-upload ka ng picture mo, and pwede mong baguhin yung name mo ng YouTube channel mo, ng name ng YouTube channel mo. Okay, so bahala ka kung anong gusto mong ipangalan niya sa YouTube channel mo. And then, yon, create channel. Ito na yung pinaka final step mo. Ayan, so ibalik ko lang muna sa dati and then create channel. Ayan. So now, ayan, reloading pa. Now you can start uploading your content and videos. Ayan, click nyo yung upload. Then, okay, since bago pa lang yan, meron pang mga may bago ng YouTube studio yan. Huwag nyo na munang basahin yan. Okay. So yan, pwede ka na mag-upload. Select files, ayan. So wala naman tayong i-upload, so close ko na lang. Okay. So yun lang. So ganun lang yung kadali. So, ayun na nga yun guys. There you have it. Ganun lang siya kasimple. And kung may mga question pa kayo, hindi kayo naiintindihan, or may gusto pa kayong tagawang tutorial sa akin tungkol sa paggawa ng tungkol sa YouTube or online freelancing, comment lang kayo. Thank you. And kung gusto nyo pang ma-notify ng mga ganito klaseng content, mag-subscribe lang kayo and hit nyo na rin yung notification bell. Thank you. And until on my next video. Bye.